kwento para sa gabing ito ay minsan pang nagmula sa isa nating tagapakinig na nagpakilalang si Andy. Ayon sa kanya, ibinahagi niya ang kwentong ito para magsilbing babala sa lahat ng mga makakarinig at nang upang sa ganon ay mag-ingat sa tuwing magpupunta sa mga liblib na lugar o di kaya na may mga lugar na hindi tayo pamilyar, mga pook na hindi natin kabisado. Ayon sa kanya, naganap ang nakakatakot niyang karanasang ito nang minsang magbakasyon sila ng kanilang mag-anak sa probinsya ng nanay niya. 13 anyos siya noong mga panahong ito at kasalukuyang bakasyon nila sa paaralan. 2 pa lang silang magkapatid doon at siya ang panganay. Malaki ang agwat nilang magkapatid, kung kaya magkaiba na sila ng hilig noong mga panahong iyon. Nang dumating sila sa probinsya, ay nakilala nila yung mga pinsan nilang anak ng kapatid ng kanilang ina. Natuwa naman si Andy pagkat may makakasama na siya at makakausap ng mga kaitaran halos niya. Ang sabi ng nanay nila noon, kaya sila umuwi, ay upang pag-usapan ang ukol sa mamanahin nilang lupa. Pagkat mahina na ang lola nila at mukhang hindi na magtatagal pa. Araw-araw siyang pinupuntahan ng 3 niyang pinsan doon sa bahay ng lola nila. Doon kasi sila tumuloy pagkat wala naman silang sariling bahay doon. Minsan, sa pagkukwentuhan nilang magpipinsan, ay napag-usapan nila ang tungkol sa mga kwentong katatakutan tulad ng mga aswang, engkanto at mangkukulam. Maraming mga kwentong ibinahagi yung mga pinsan ni Andy sa kanya. Bagay naman na ikinatuwa niya dahil mahilig siya sa mga ganong uri ng kwento. Pero kasabay din noon ay natakot siya dahil yung mga ikinukwento ng 3 niyang pinsan ay mga totoong karanasan ng mga kamag-anak nila doon sa kanilang probinsya na nangangahulugang totoo talaga ang mga aswang at mayroon doon sa lalawigan nila. Pero sa lahat ng mga ikinuwento nila ay may isang pinakanaging interesante para kay Andy. At ito ay yung tungkol sa binanggit nila na isang tagong lugar. Isang sityo na hindi kabilang sa listahan ng mga lugar sa kanilang munisipyo at bayan. Isang maliit na nayon na kung saan yung mga tao ay naninirahan at namumuhay ng hiwalay sa ibang mga tao. Isang maliit umano na pamayanan na may sariling paraan at uri ng pamumuhay na kakaiba sa ibang mga taong naninirahan din doon sa probinsya. Pero base na rin sa pagsasalaysay ng kanyang mga pinsan, ang nasabing pamayanan na iyon ay maituturing na isa lamang alamat, pagkat walang sino mang nakapagpatunay na totoong umiiral nga iyon at existido. Ang isang bagay pa na nakapagbigay ng matinding takot kay Andy ay ang sinabi ng mga pinsan niya tungkol sa kung anong uri ng mga tao ang naninirahan sa nasabing sityo na iyon. Sabi kasi
ng mga ito sa kanya, mga hindi pangkaraniwan tao ang naninirahan doon, kundi mga aswang. Kaya yung mga kanayo nilang nawala ay pinaniniwalaan nilang napadpad sa nasabing lugar na iyon, kung kaya hindi na nakabalik pa. Ayon pa kay Andy, nang kanyang marinig ang mga sinabing iyon ng kanyang mga pinsan, ay talagang nangilabot siya at naging malikot na kaagad ang kanyang isipan sa kung ano ang mga maaaring masaklap na sinapit ng mga taong sinasabi nilang napadpad sa tagong sityo na iyon. Makalipas pa ang 3 araw na naroon sila sa probinsya, ay bigla na lang nagulantang ang mga tao sa bahay ng lola nila. Iyon ay matapos nilang marinig ang mga malalakas na paghiyaw at pag-iyak dahil namatay na ang kanilang lola. Kinagabihan noon ay yung unang gabi ng lamay. Habang lumilipas ang oras, ay lalo namang dumarami yung mga taong dumarating para makiramay. Sila namang magpipinsan na laging magkakasama ay naupo sa isang sulok at doon sila nagkwentuhan. Habang yung ibang mga tao naman ay abalang nagiinuman at nagsusugal. Yung iba naman ay naglalaro ng mga panlamay na laro sa probinsya tuwing mayroong patay, na hindi ni Andy nakikitang ginagawa sa Maynila sa mga burol. At dahil sa hindi talaga mawala sa isipan niya yung mga ibinahagi nilang kwento sa kanya, lalo na yung patungkol doon sa tagong sityo na iyon, ay nagtanong si Andy sa kanila. At muli nilang pinag-usapan ang ukol sa bagay na iyon. Sabi ng isang pinsan niya, minsan na nilang sinubukang magkakaibigan na hanapin at puntahan yung lugar na iyon noon. Pero nung naroon na sila sa bukana ng pinakapalatandaan, ay natakot sila at nagsiatrasan. Kaya hindi rin nila napatunayan kung totoo nga ba talaga ang tungkol sa sinasabing pamayanan na iyon. Hindi nila masabi kung umiiral ba talaga iyon o isa lang talagang alamat na nagpasalin-salin lang, na nabibigyan ng buhay dahil lamang sa kwento ng mga tao. Maya-maya, habang nasa kalagitnaan pa sila ng kanilang mga pag-uusap, ay isang matandang lalaki ang napadaan. Yumuko ito at sinabi sa kanilang totoo ang ukol sa tagong sityo at umalis na ito. Bigla namang nangilabot si Andy dahil parang siguradong sigurado yung matandang lalaki sa kanyang sinabi sa kanila. Sinundan niya ng tingin yung matanda at narinig niyang biglang nagsalita ang pinsan niyang si Iko at sinabing wag na raw niyang pansinin ang matandang iyon dahil may hangin daw ito sa ulo. Nagtaka naman si Andy sa kung ano ang ibig nitong sabihin, kung kaya tinanong niya ang pinsan. Sinabi nito sa kanya na yung matanda ay kilala sa palayaw na si Mang Ando, kung minsan naman ay tinatawag nila itong Andeng. Pero ang totoong pangalan daw nito ay Andres. Kilala umano ito sa kanilang lugar tungkol sa mga ikinukwento nitong pakikipagsapalaran at iba't iba niyang mga karanasan pagdating sa mundo
ng kababalagan. At kabilang na nga rito yung tungkol sa Tagong Sitio na sinasabi nitong kanya nang napuntahan, napasok niya at nalabasan. Na syempre marami sa kanilang mga kanayon ang hindi siya pinaniwalaan dahil madalas itong lasing. At tuwing nakainom lang naman ito, nagiging makwento. Dahil kapag wala naman itong nainom, ay napakatahimik na tao na halos ayaw ngang magsalita at makipag-usap. Nang mga mag-aalauna na ng madaling araw, ay unti-unti nang nag-uuwian ang mga tao. Pero yung mga malapit nilang kamag-anak ay nanatili, kasama na ng iba pa nilang mga kababaryo. At isa na rin dito si Mang Ando, na nung mga oras na iyon ay parang may tama na ng alak at mag-isang nakaupo sa lupa na nakasandal sa isang puno na naroon. Sabi ni Andy, noong mga sandaling iyon ay parang hindi na rin kayang antok na nararamdaman, kung kaya nagpasya na siyang mahiga at umidlip na muna sa isang mahabang upuan na naroon, habang yung tatlo niyang pinsan naman ay umiinom ng kape at nagkukwentuhan. Hindi niya alam kung gaano na siya katagal nakatulog. Basta nagising na lamang siya dahil sa narinig at naramdamang kaguluhan. Pagbangon niya ay sumunod siya sa kanyang mga pinsan na nooy nagmamadaling lumabas, at nalaman nila kung tungkol saan ang mga kaguluhan na iyon. Naabutan nila si Mang Ando na parang mayroong kaaway. Galit na galit ito at tinahamon yung kanyang kausap. Pero ang nakakapagtaka ay wala naman silang nakikitang ibang naroon maliban sa kanya. Sabi pa niya, mahusay lang daw sila sa talikuran at ang kaya lang ay yung mga walang kalaban-laban. Inutusan pa niya ang kausap na umalis na at wag nang babalik pa, dahil siya daw ang muling makakaharap nito. Bagaman tahimik naman ang mga taong naroon na nakikinig, ay hindi maiwasang marinig ni Andy ang kanilang mga sinasabi ng pabulong tungkol kay Mang Ando. Gumagawa na naman daw ito ng eksena at nagpapasikat, at hindi na naman daw nito mapigilan ang sariling magyabang dahil sa kalasingan. Maya-maya pa ay isa-isa nang nag-alisan ang mga tao, habang si Andy naman at tatlong pinsan ay naiwan at patuloy na pinagmasdan si Mang Ando, hanggang sa tumalikod na rin ito matapos na sabihing umalis na ang aswang. Hindi makapaniwala si Andy noong mga sandaling iyon na mayroon na palang aswang na nasa malapit at binisita ang lamay ng lola nila. Matapos ang libing ng kanilang lola ay bumalik ang mga tao sa bahay upang kumain. Ganun pala doon sa kanilang probinsya. Nagkakatay talaga at pinapakain ang mga tao bago umalis at pagkatapos ng libing. Habang kumakain silang magpipinsan, ay biglang tumabi sa kanila si Mang Ando. Nagulat naman sila at nagtaka. Nang makita nito ang kanilang mga reaksyon, ay sinabi ni Mang Ando na mas komportable daw siya sa kanila na makatabi sa pagkain.
pagkat naiilang daw siya sa ibang mga taong naroon. Habang kumakain ay bigla na lang nagsalita si Mang Ando at sinabing kagatin lang daw nila ang kanilang isang daliri. Natigilan silang magpipinsan at hindi naunawaan ang ibig niyang sabihin, kung kaya tinanong nila ito. Mabilis namang inubos ni Mang Ando yung kanyang pagkain at tumayo na ito. Pero bago pa ito tuluyang umalis ay sinabi niyang, "Tagong Sityo, kung makapunta kayo." Kaya nagkatinginan silang magpipinsan. Biglang napaisip si Andy. Paanong nalaman ni Mang Ando yung naglalaro sa kanyang isipan? Naisip niyang marahil ay pinagmamasdan sila lagi nito at napapakinggan yung kanilang mga pinag-uusapan. Nang sumunod na araw, nang magkitang muli sila Andy, ay kanila nang pinag-usapan yung plano nilang paghahanap sa sinasabing Tagong Sityo. Aminado silang pare-pareho na nakakatakot iyon, pero kasabay din noon ay kapanapanabik yon. At nagkasundo silang isagawa iyon ng araw ng Biyernes. Base kasi sa mga kwento-kwento, mas malaki umano ang posibilidad na makita nila yung sinasabing tagong lugar na iyon sa mga araw ng Martes at Biyernes. At iyon nga ang kanilang ginawa. Nang sumapit ang araw ng Biyernes, maaga pa ay nakahanda na sila. Nagpaalam sila sa kanilang mga magulang at sinabing maliligo lang silang magpipinsan. May dala silang mga itak, lubid at pang-ilaw. Nang pumasok na sila sa kagubatan, ay biglang napaangat ang isang kamay ng pinsan ni Andy. At tila ba sinasabihan silang tumigil na munang sandali. Nakiramdam sila at ni isa ay walang umimik. Maya-maya ay biglang nagsalita si Andy sa mahinang boses at sinabing naramdaman din pala nila, pagkat kanina pa raw parang mayroong sumusunod sa kanila. Kaya naging mapagmatsyag sila at alerto. Sinabi din ng isang pinsan nila na malapit na sila sa pinakapalatandaan ng bukana ng sityo, kung kaya marahil ay iyon ang dahilan kung bakit may mga nararamdaman na silang kakaiba at hindi lang sila ang naroroon. Kulang-kulang 2 oras pang paglalakad at sa wakas ay narating na rin nila yung 2 puno ng balete na magkatabi. At yung pagitan ng mga ito ang siyang sinasabing daanan papunta doon sa Tagong Sityo. Lumakad sila sa pagitan ng 2 puno at nakita nga nila yung sinasabing daan. Pero bigla silang nagtaka, pagkat ang dulo noon ay isang maliit na lawa na mayroong maliit na talon. Medyo nalungkot sila, pagkat bigo silang makita yung sinasabing lihim na sityo. At nakumbinsi silang iyon ay isa lamang katang-isip, isa lamang alamat. Kaya sinamantala na lang nila yung pagkakataon para maligo. Tutal ay naroon na lang rin naman sila. At iyon din ang paalam nila sa kanilang mga magulang. Kaya matapos na makapagubad, ay isa-isa silang nagsitalunan sa tubig. Dinaan na lang nila sa tawanan at pagkukulitan ng lahat. Nang bigla na lang silang
natigilan. Nang mapansin nilang mayroon ng mga taong nakatayo sa gilid ng kanilang pinaliliguan at nakamasid ang mga ito sa kanila. Bigla silang kinabahan at hindi nakagalaw sa kanilang kinatatayuan. Nalungkot nga sila Andy nang ang masumpungan nila na tinutumbok nung daan ay isang maliit na lawa. Kung kaya, nagpasya na lang silang maligo na magpipinsan. Ngunit biglang may nangyari na hindi nila inaasahan. Dahil may napansin na lang silang mga tao na nakatayo sa gilid ng nasabing lawa at pinagmamasdan sila. Kung kaya, para silang mga estatwa na hindi nakagalaw sa kanilang kinatatayuan. At napansin nila yung mga matatalim na pagtitig na iyon sa kanila. Biglang bumilis yung pagtibok ng puso ni Andy. Noon pa lang siya nakaramdam ng ganong katinding takot sa buong buhay niya. Parang gusto na nga niyang magsisi kung bakit pa nila naisipang magpunta roon. Isang lalaki ang biglang nagsalita sa kanilang lingwahe at inutusan silang umaon na sa tubig. Sinabihan din sila ng mga ito na magbihis na at dali ng mga gamit. At dahil hindi gaano naiintindihan ni Andy yung kanilang mga sinasabi, kung kaya sumusunod lang siya sa kanyang mga pinsan. Medyo nabuhaya naman sila ng loob dahil ang buong akala nila ay pinagbabawalan lamang sila ng mga ito na maligo doon at pinapauwi na. Pero nang tatahakin na nila ang daan pabalik, ay bigla silang sinita ng mga ito at sinabing sumunod sila sa kanila. Hindi bababa sa 100 yung bilang ng mga ito at lahat sila ay may mga nakasukbit na itak. At mas lalo pa silang natakot nang makita nilang naglabas ang mga ito ng malalapad na panyo at sila ay piniringan. At habang naglalakad ay sinabi ng lalaki na sumunod lang sila sa lahat nilang ipagagawa at walang magiging problema. Matagal din silang naglakad bago nila narating yung kanilang destinasyon. Nang tanggalin ng mga lalaki yung piring nila ay nagulat sila. Napaisip kagad si Andy na baka yun na nga yung sinasabing tagong sityo. Halos natipon ang lahat ng mga tao doon at nakatuon ang pansin sa kanila. Tinanong sila ng lalaki kung bakit sila naroon sa lawa. Wala kagad nakasagot sa kanila dahil kinakabahan silang lahat. Hanggang sa magkaroon ng lakas ng loob si Andy at sinabing naroon lang sila para maligo. Panandaliang napaisip naman yung lalaki dahil sa Tagalog ang kanyang salita. Sinabi pa ni Andy na nagbakasyon lang siya kasama ang kapatid at ina. Kaya nais lang siyang ilibot ng mga pinsan at puntahan yung mga magagandang tanawin. Hindi na umimik pa yung lalaki at tumalikod na ito sa kanila. Pumasok ito sa isang bahay na naroon. Hindi mawala yung kaba na kanilang nararamdaman dahil hindi pa rin umaalis yung mga tao sa kanilang tabi at nakapagdudulot talaga iyon sa kanila ng hindi magandang pakiramdam, lalong-lalo na
yung pagiging tahimik ng mga ito at paraan ng kanilang mga pagtitig. Lumipas pa ang mga oras at nag-aalala na talaga sila dahil siguradong hinahanap na sila ng kanilang mga magulang. Maya-maya, isang babae ang lumapit sa kanila at inilapag ang isang pinggan. Pero wala silang ganang kumain. Sino ba naman ang makakakain sa ganong sitwasyon? At nang nagsisimula ng kumalat ang dilim, ay napansin nilang naging maligali ang mga tao. Hindi mapakali ang mga ito na nagpaparon at parito sa kanilang kinalalagyan. Hanggang sa nakita nila yung mga naglalakihang kawa na inilalabas na mula sa isang maliit na kubo. Naging malikot ang mga mata nila Andy at alumpihit na rin sila sa kanilang pagkakaupo. Nakita nila ang tatlong lalaki na may pasan-pasang mga panggatong at nagsimula ng magpadingas. Yung mga kababaihan naman ay natipon sa isang mahabang mesang kawayan at nagsimula ng maggayat ng mga rekado. Naisip ni Andy na iyon na nga marahil ang sinasabing tagong pamayanan na kung saan ang naninirahan ay mga aswang. At iyon na rin ang kanilang katapusan. Parang gusto nang himatayin ni Andy dahil sa sobrang takot. Kahit anong isip ang gawin nila ay malabong makatakas sa lugar na iyon. Lalo pa nga at may mga itinalagang bantay sa kanila. At habang lumilipas ang oras ay napapansin din nilang tila nag-iiba na ang itsura ng mga taong naroon. At may nakita silang dalawang babae na naroon sa may bintana ng isang bahay na may ipinapahid sa kanilang mga katawan. At nang matapos ang mga ito ay may pumasok naman doong panibagong grupo at ganun din ang kanilang ginawa. Isang batang lalaki ang lumapit sa kanila. Tumayo ito sa kanilang harapan na hindi umiimik. Nasa likod nito ang kanyang mga kamay na tila mayroong hinahawakan kung ano. Sa mahinang tinig ay naglakas loob si Andy na tanungin yung bata kung ano pa ang nangyayari. Tinanong din ito ng isang pinsan niya kung mayroon bang magaganap na handaan at kung ano ang okasyon. Tumangulang ang bata at mula sa likuran ay kanyang ipinakita ang mga kamay na may hawak-hawak na karne. Hindi sila sigurado kung anong uri iyon ng karne, pero naamoy kaagad nila na mabaho iyon at umalingasaw na ng tuluyan ang masansang na amoy. Maya-maya pa, nakita nila ang ilang kalalakihang naglabas na ng kanilang mga itak. Pero wala naman silang nakitang anumang hayop na hila-hila ang mga ito para katayin. Kaya mas lalo pa silang kinabahan at napansin nilang papunta ang mga ito sa kanilang direksyon. Naalala ni Andy yung sinabi sa kanila ni Mang Ando na kanilang kagatin ang isang daliri, na kahit hindi pa malinaw sa kanya ang ibig sabihin noon ay kanyang ginawa at sinabihan din niya ang mga pinsan. Bigla namang nagmadali ang mga lalaki at pinigilan sila. Iginapos ng mga ito ang kanilang mga kamay at pinatayo na sila. Dinala sila ng mga ito
sa harapan ng isang malaking puno. At sa tabi noon ay mayroong dalawang mahahabang mesa na may mga dahon ng saging. Unang pinaluhod ang isang pinsan ni Andy. Sa pagitan nila ng malaking puno ay mayroong putol na puno ng nyog na nakatayo na siyang magsisilbing sangkalan. Panay na ang pagpupumiglas nila at pagmamakaawa, pero baliwalang lahat ng iyon sa kanila. Nagsisigaw sila pero tila bingi ang mga ito at hindi sila pinapansin. Hanggang sa bigla na lang may sumulpot sa likod ng malaking punong iyon at pinigilan yung lalaki na no'y iaangat na sana ang kanyang matalas na itak. Tila nagulat naman ang mga ito at agad na napatras. Inabig niya sila Andy at pinapunta sa kanyang likuran. Halos hindi makapaniwala ang magpipinsan na nasa harapan nila noong mga sandaling iyon si Mang Ando. Maraming katanungan kaagad ang naglaro sa kanilang isipan, tulad ng kung paano sila nito natunton. Ilang sandali pa ay nasa kanilang harapan na rin yung pinakatumatayong leader ng maliit na pamayanang iyon. At parang takang-taka din ang kanyang mukha, na para bang hindi talaga siya makapaniwala sa kanyang nakikita. At kahit pa nasa kalagayang aswang na ito, ay biglang umamo ang kanyang mukha. Binitawan niya ang hawak na itak at biglang napalod sa harapan ni Mang Ando. At isa-isa nang nagsisunuran ang lahat ng mga naroon. Namangha sila Andy sa kanilang nasaksihan, pagkat ang isang lasinggero at itinuturing ng karamihan doon sa kanilang nayon na isang taong puno ng hangin sa ulo ay iginagalang pala at inirerespeto ng lahat ng mga aswang doon. Nagsalita si Mang Ando at inutusan silang magsitayo na. Sinabi din niya sa kanila na walang dadanak na dugo nung gabing iyon, ni isang patak ay hindi niya papayagan. Lumapit ang mga lalaki kanila Andy at sila ay kinalagan. Pumasok sila sa isang bahay at naupo silang magkakaharap. Nagpaliwanag yung lalaki kay Mang Ando at sinabi ang kanyang dahilan kung bakit nila yon gagawin sana sa magpipinsan. Iniingatan lang naman daw niya yung kapakanan ng kanilang mga kanayon. Ginagampanan lang naman daw niya yung tungkuling iniatang sa kanya ni Mang Ando. Natakot lang daw kasi siya na baka may makaalam ng kanilang pamayanan at mapasok muli ng mga tao. Tinanggap naman ni Mang Ando yung kanyang paliwanag. Isa pa ay may pagkukulang din siya, lalo na at hindi niya mapigilan ang kanyang sarili sa tuwing nalalasing. Naisip niyang kung hindi rin dahil sa kanya, malamang ay hindi nagpursige sila Andy na hanapin yung sinasabing tagong sityo na iyon. Pero mariin itong ipinaalaala minsan pa sa lalaki na hindi na sila katulad ng dati. Kaya kung maulit pa ang pangyayaring iyon, ay mas mainam umano na lumikas na lang sila at umiwas. Tumango naman ang lalaki, tanda na kanyang nauunawaan ang mga tinura na iyon ni Mang Ando. Buong gabi ay nagkwentuhan sila nila Andy at marami silang mga nalaman. Ang pamilya pala ni Mang Ando ay napatay, at dahil sa hindi niya matanggap ang pangyayaring iyon, kung kaya iniwan niya ang kanilang mga kanayon at iniatang ang tungkulin
sa kanyang pinagkakatiwalaan. Pagkat naisip niyang mahina siya at hindi karapat-dapat na maging leader ng kanilang angkan. Dahil mismong pamilya niya ay hindi niya naipagtanggol at naingatan. Pero sa kabila ng lahat, siya pa rin ang itinuturing nilang pinuno. Kung kaya, mataas pa rin ang kanilang paggalang kay Mang Ando. Ibinalita ni Mang Ando sa kanila na hinahanap na sila ng kanilang mga magulang. At yun din ang dahilan kung kaya naisipan niya sila na sundan. Dahil malakas ang kanyang kutob na hinahanap nila Andy yung tagong pamayanan na iyon. Nagpasya silang doon na muna magpalipas ng gabi at sa kinaumagahan na lang sila uuwi. Ayon kay Andy, dahil sa nangyari ay mas nabuksan pa ang kanyang isipan patungkol sa mga kababalagan at mga bagay na hindi karaniwang nangyayari sa araw-araw. Na may mga pagkakataon pa nga na kahit hanggang ngayon ay hirap pa rin siyang paniwalaang nangyari ang lahat ng iyon. Nasabi niya ay ganun pala talaga. Kapag hindi madalas na nangyayari, ay nahihirapan ang isipan nating mga tao na paniwalaang iyon ay totoo. Kaya hindi na umano nakakapagtaka kung bakit marami pa rin ang hindi naniniwala at nakakakita sa kung ano talaga ang mga tunay na nangyayari sa mundo. Partikular na sa mga pangyayaring may kaugnayan at kinalaman sa mga kababalagan. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Alvin. Ilang buwan na rin po akong nakikinig sa inyong mga kwento at masasabi kong nalilibang po talaga ako at marami pang natututunan. Kaya naisipan ko ring magpadala ng sarili naming karanasan ng asawa ko. Bali nangyari po ito nung bago pa lang po kami nagsasama at kasalukuyan niyang ipinagdadalang tao yung panganay naming anak. Nung mga 7 buwan na yung tiyan niya ay doon ko pa lang siya nakumbinsi na sa kanila na lang manganak para may mag-aasikaso sa kanya. 2 lang kasi kami sa inuupahan naming bahay noon sa Pandakan. Medyo may pagkasilosa kasi ang asawa ko. Kung kaya matagal bago ko siya nakumbinsi. Hanggat maaari kasi ay ayaw niya talaga sanang magkahiwalay kami. Buti na nga lang rin at pinakinggan niya yung mga paliwanag ko nung huli. Kaya umuwi kami sa kanila. Nagpaalam muna ako sa trabaho at sinabing ihahatid ko ang misis ko sa kanila. Pinayagan naman ako ng boss ko ng 1 linggo. Kung kaya, naihatid ko ang asawa ko. Tawid dagat po yung sa kanila, Sir PB. At bata pa lang ako, ay naririnig ko na sa mga kwentuhan na maraming aswang yung lugar na yon. Pero syempre, kwento lang naman yon at hindi ko pa naman napapatunayan. Kung kaya, hindi ako masyadong naniniwala. At naisip ko rin na nung mga panahong iyon ay mga bata pa kami at madali pang mapaniwala sa mga kung ano-ano. Pero habang bumabiyahe na kami ng misis ko papunta sa mismong bahay nila, ay binanggit ko ang tungkol sa bagay na iyon. Tinanong ko siya kung totoo bang maraming aswang doon sa kanilang lugar. Tumingin lang ito sa akin at hindi sumagot. Sabay ipinali yung tingin sa mga taong
kasakay namin sa jeep. Kung kaya, naunawaan ko kaagad yung pananahimik niya at medyo nahiya ako. Dahil napalakas yata yung boses ko sa pagtatanong at marami ang nakarinig. At napansin ko sa kanilang mga muka na hindi nila nagustuhan yung pagtatanong kong iyon sa asawa ko. Kaya buong biyahe namin ay tahimik lang kami ng misis ko at talagang naiilang ako. Bakit ba kasi napalakas yung pagtatanong ko? Hindi ko rin naman kasi akalain na big deal pala yun sa kanila. Hindi ko man lang muna naisip na maaari nilang ikagalit iyon. At bakas na bakas ko yung galit sa kanilang muka. Lalo na yung isang lalaking nakaupo sa may dulo na para bang gusto na yatang manakit. Kaya nang minsan akong mapasulyap sa kanya ay hindi ko na talaga inulit pa. Kaya sa buong biyahe talaga namin mag-asawa ay kapwa lang kami tahimik. Nang bumaba na kami sa jeep ay may nilakad din kaming halos 300 metro bago namin narating yung bahay nila. At nagsusolo lang iyon. Magkakalayo ang mga bahay doon. Kaya may mga malalawak na bakuran. Lumaki ako sa Maynila kaya bagong bagay para sa akin yon. Lumaki ako sa maingay at nagsisiksikan na lugar. Medyo madilim pa nang dumating kami sa kanila at inabangan kami ng dalawa niyang kapatid doon sa may kanto. Mababait naman sila, lalong-lalo na ang mga biyanang ko. Yun nga lang, hindi maganda yung naging karanasan ko doon sa kanila. Una akong nakaramdam ng kakaiba nung ikalawang gabi na namin sa bahay nila. Di ko rin maipaliwanag kung bakit bigla na lang nag-iba ang pakiramdam ko noong mga oras na iyon. Pareho na kaming nakahiga noon at papatulog na. Nakapikit na nga ako noong mga sandaling iyon. Pero dahil nga sa kakaibang pakiramdam na yon, kung kaya napamulat ako. Ilang sandali pa ay may kakaiba akong tunog na narinig. Mahina lang yon at hindi iyon pamilyar sa akin. Kasabay noon ay parang mayroong kumakalikot sa dingding. Yung bahay kasi nila, yung kalahati ay hollow blocks, habang yung kalahati naman ay yari sa kahoy. Maaari naman sana ako mag-isip ng iba na maaaring lumika ng mga ingay na yon. Pero ewan ko ba, bakit masama talaga yung kutob ko? Pero nanatili lang akong tahimik at hindi umaalis sa kinahigaan ko. Hanggang sa narinig ko ang tatay ng asawa ko na umubo. At parang naroon siya sa may sala. Maya-maya, narinig kong bumukas yung pinto at bigla siyang sumigaw ng malakas sa kanilang lengguwahe. Di ko naintindihan yung sinabi niya pero halatang galit ito. Kapag kinakausap naman kasi nila ako ay sa wikang Tagalog. At parang may binanggit siyang pangalan. Matapos iyon ay nawala na yung mga tunog doon sa may dingding. Dahil sa pangyayaring iyon ay lalong lumakas ang kutob ko na mayroon ngang nangyayaring hindi maganda. Nung ikatlong gabi na namin doon, habang nasa labas ako at naninigarilyo dahil katatapos lang naming kumain, ay may naaninagan akong tao sa di kalayuan. Nung una ay hindi pa ako sigurado dahil medyo madilim. Pero nung huli ay humugis talaga yung figura niya. Kaya nasiguro kong iyon ay tao. Kaya di ko naman masyadong binigyan ng pansin dahil naisip kong baka may pupuntahan
at napadaan lang. Pero nagulat ako at muntik na talagang mapasigaw nang may pusang bigla na lang sumulpot sa kaliwang bahagi ko. Sa inis ko ay binato ko iyon ng hawak kong sigarilyo at mabilis na iyong umalis. Kinilabutan talaga ako kaya pumasok na agad ako ng bahay. Dahil bihira talaga akong makakita ng pusa na itim ang kulay. Naupo akong sandali sa may sala. Maya-maya, dumaan ang asawa ko at sinabing mauuna na siya sa silid namin. Katatapos lang niyang maghugas ng aming mga pinagkainan. Sinabi ko naman sa kanya na susunod na rin ako. Tumayo ako at nagpunta muna sa kusina para uminom ng tubig at para magsipilyo. Nang bigla akong napaatras dahil naroon na naman yung pusa at nakatitig ito sa akin. Nakala mo ba'y may isip talaga? Binugaw ko ito pero hindi man lang ito natinag. Ni kumurap nga ay hindi ko nakita. Kaya kumuha ako ng maaari kong maipanghampas sa kanya at ang nadampot ko ay walis tingting. Na hindi ko pa nga iyon naiaangat ay mabilis na itong umalis. Kaya itinuloy ko na yung bala kong pagsisipilyo. Nang matapos ako ay pumasok na ako sa aming kwarto. Nang humiga ako ay napansin kong tulog na ang asawa ko. Ipinikit ko ang aking mga mata pero sa tuwing gagawin ko yon ay nakikita ko yung pusa na nakatitig sa akin ng masama. Kaya tumitig na lang ako sa bubong habang nagpapantok. Walang kisame yung bahay nila, kaya kitang-kita ang mga kahoy mula doon. Hanggang sa bigla na lang bumukas yung bintana at naramdaman ko yung malamig na simoy ng hangin. Kung kaya, agad akong napalingon naman doon. At nagulat talaga ako nang may nakita akong may nakatayo doon. Isang babae na may mahabang buhok at nakatingin siya sa amin. Na kahit nakatayo lang siya doon noong mga oras na iyon, ay matatakot kang talaga. Nanlilisik yung kanyang mga mata at siya ay nanginginig. Maya-maya, narinig kong muli na lumabas ang tatay ng asawa ko at galit na naman itong nagsisigaw. At bigla na lang naglaho yung babae. Kaya bigla akong napaisip kung totoo bang may babae doon o namamalikmata lamang ako. Kasi sa isang iglap lang, bigla lang yung nawala. Noon lang talaga ako nakaranas ng ganon. Kaya halos hindi talaga ako makapaniwala. Pero alam ko sa sarili ko na nakita ko talagang nakatayo doon yung babae. Kaya nag-alala ako para sa asawa at anak ko. Paano na lang kung bumalik na ako sa Maynila? Tulog mantika pa naman ang misis ko. Kaya nang sumunod na araw ay nagpasya na akong sabihin niyon sa kanila. Naisip kong bahala na kung pagtawanan man nila ako. Ang mahalaga ay masabi ko. At hindi ko inaasahan yung naging reaksyon nila. Dahil katulad ko, ay nabahala din sila at pinaniwalaan nila ako. Kaya kinahapunan noon, nang patakip silim na, ay napansin kong inipon nila yung mga tuyong dahon at sanga, sabay sinigaan. Nagsindi rin sila ng mga sirang tsinelas sa bawat tumpok na kanilang sinindihan. Paliwanag nila sa akin nang ako ay magtanong. Itataboy daw ng mga usok yung mga aswang pagkat ayaw nila
ng amoy noon. Nang marinig ko yon mula sa kanila, kahit paano ay medyo napanatag ako. Pero hindi pa rin pala iyon sapat. Dahil ng mga madaling araw ay bigla na lang akong nagising. Dahil na naginip ako ng masama. Nakita ko sa aking panaginip yung napakalaking pusa na mayroong kagat-kagat na sanggol. Tangay-tangay niya iyon. Hanggang sa bigla na lang itong maglaho sa isang dako na napakadilim. At nang magmulat ako ng mata ay talagang napasigaw ako ng malakas. Dahil nakakita ako ng isang tao na nakapatong dun sa mga kahoy sa itaas. At parang iyon din yung babaeng nakita ko na nakatayo sa may bintana nung nagdaan. Biglang nagsipasukan sa kwarto namin ang mga biyanan at kapatid ng misis ko. Nung nagkakaingay na ay doon palang nagising ang asawa ko. At tulad nung una ay bigla na lang naglaho yung babae nang ibalik ko ang aking paningin doon. Itinuro ko pa sa kanila kung saan ko nakita yung babae at napansin naming nakabukas na yung aming bintana. Nangingintab yung mga braso ng babae. Tandang-tanda ko yung pagkat napatitig talaga ako sa kanya. Buti na lang at nagising kaagad ako dahil sa masamang panaginip na yon. Kung hindi, ay baka kung ano na ang nangyari sa mag-ina ko. Na para bang binigyan ako ng babala at siyang gumising sa akin. Kaya mula noon, sa tuwing may mapapanaginipan ako, ay hindi ko na lang iyon basta binabaliwala. Dahil alam kong may ipinapahiwatig sa akin yon. Nung huli ay nagpasya ang mga magulang ng misis ko na ilipat muna siya pansamantala doon sa bahay nakatabi ng bahay ng kanilang panganay. Kasama niya doon ang dalawa niyang kapatid at madalas na lang bibisitahin ng mga biyanang ko. Dahil malapit na akong bumalik noon ng Maynila. Pero bago pa ako umalis ay naisama pa ako ng biyanang ko at mga kapatid ni Mrs. sa bahay nung hinihinala nilang umaaswang sa asawa ko. May nakita kasing kapirasong tela na naiwan dun sa mga kahoy sa itaas at pamilyar sa kanila yung damit kung saan kabahagi yung tela na iyon. Matagal kaming naghintay sa labas ng bahay ng babae at parang wala talaga itong balak na harapin kami. Maayos pa nung una na nagsasalita yung biyanang kong lalaki na nakikiusap na sana ay tantanan na niya yung asawa ko. Pero hindi talaga ito lumabas. Ngunit nung tumalikod na kami at aalis na sana, ay tsaka naman namin ito narinig na nagsalita at sinabing wala daw siyang dapat na ipaliwanag sa amin. Sinabi ng biyanang ko sa kanya na sapat na yung kapiraso ng tela na naiwan sa bahay na no'y hawak niya sa kanyang kamay para parusahan umano yung babae kapag kanya itong ibinigay sa manggagamot. Kaya tigilan na umano niya yung asawa ko. Hindi na muling sumagot pa yung babae. Kung kaya, umalis na rin kami ng biyanang ko kasama ang mga kapatid ng asawa ko. Bumalik ako sa Maynila at nagtrabaho. Nagpapadala na lang ako dun sa kanila tuwing sahod ko. At awa naman ng Diyos, nakapanganak ng matiwasay yung misis ko at pareho silang ligtas ng anak ko. Mula naman daw kasi nang umalis ako ay wala nang naramdaman ng asawa ko na kakaiba.
Kumusta po kayo, Sir Baby? Magandang gabi po sa inyo. May ilang buwan na rin po akong nakikinig sa inyong mga kwento. At nais kong ako naman ang magbahagi ng isang pangyayari na nalalaman ko mula sa nasira kong lolo. Kaya sana ay inyo pong magustuhan. Naikwento niya sa aming magkakapatid ito nang minsang lumuwas sila ng Maynila at magbakasyon po sa amin. Ayon sa lolo namin, naganap ito doon sa kanilang probinsya. Mahabang panahon na ang nakalipas. Tungkol ito sa dalawang magkaibigan na mangangaso. Nung mga panahon iyon kasi ay laganap pa at nakahiligan ng mga tao ang pangangaso para na rin sa kanilang ikabubuhay. Lalo pa nga at yung mga kabundukan noon at kagubatan ay talaga namang luntian pa at pinananahanan ng napakaraming mga hayop. Nasabi pa nga ng lolo namin, may mga usap pa noong mga panahon iyon at napakaraming mga baboy ramo. Kaya marami talaga ang naingganyong mga aso. Isang araw, nang nasa kagubatan ang magkumparing Tino at Dado upang mangaso, kakarating pa lang nila ay may namata na kagad silang isang pamilya ng mga baboy ramo. Kaya humanap kagad sila ng magandang pwesto. Mabilis silang umakyat na magkaibigan sa dalawang puno kung saan sa tingin nila daraan ang mga nasabing baboy. Dahil na rin sa kanilang karanasan kung kaya sa itaas sila pumwesto, pagkat iyon ang pinakamainam at pinakamabisang paraan. At nang malapit nang tumapat ang mga ito sa kanila, ay naganda na sila. Nagsenyasan sila. Yung dalawang pinakamalalaki sa grupo ang kanilang punteriya. Tag-isa silang magkaibigan. At nang tumapat na ang mga ito sa kanila, ay agad na silang tumalon, hawak ang kanilang mga mahabang sipat. At nang tumarak ang mga sipat sa kanilang mga katawan, ay umalingaw-ngaw ang malalakas na tinig ng dalawang baboy ramo sa buong kagubatan. Kasabay noon ay nagpulasa naman ang iba pang mga kasama nila. Nagawa pang makatakbo ng dalawang baboy ramo. Dala na rin ng pagkagulat ng mga ito. Pero alam nila Tino at Dado na di na rin magtatagal ay babagsak na rin ang mga ito at hindi na makakalayo pa ng gusto. Pero napangiwi si Tino at hindi nagawang makasunod kay Dado upang sundan at puntahan yung kanilang mga nahuli. Pagkat hindi maganda ang naging pagbagsak niya, natapilok siya nang matapakan ang malaking ugat ng punong kahoy na kanyang inakyat. Kaya naupo na lamang muna siya at sinabihan ng kanyang kumpare na siya na lang ang kumuha ng kanilang mga nahuli. Makalipas ang ilang sandali ay nagbalik na si Dado. Dala ang kanyang nahuling baboy ramo. Nung mga sandaling iyon ay nakakaramdam pa rin si Tino ng sakit bunga sa kanyang pagkakatapilok. Pero hindi na kasing sakit nung una. Ngunit ramdam na ramdam pa rin niya yung sakit na dulot noon. Nang tingnan ni Dado ang paa ng kanyang kaibigan, ay nakita niyang namamaga na iyon. At sa tansya niya ay maluba ang naging pinsala nito. Nabalian siya ng buto. Napansin din niya na may namumuo ng dugo sa bahaging napinsala. Kaya nagpaalam na muna si Dado sa kanya at sinabing kukunin lang niya
ng isa pang baboy ramo na napatay ni Tino. Pagkaalis ni Dado ay sinubukan ni Tinong igalaw yung kanyang paang natapilok. Pero nasaktan lamang siya. Muli siyang napangiwi nang subukan niyang igalaw iyon. Maya-maya pa ay dumating na rin si Dado. Dala ang baboy ramo na nahuli naman ni Tino. Sabay tanong sa kanya kung ano na ang kanilang gagawin. Paano nila madadalang lahat ang kanilang huli na ganun ang kalagayan ng kanyang kaibigan pagkat malayo pa ang sa kanila. Sinabi ni Tino na makabubuti siguro kung manatili na lang muna sila doon at kanila na lang karnihin ang isa sa mga nahuli nila. Sumang-ayon naman si Dado at sinabing kinabukasan, madaling araw pa lang ay lalakad na siya pabalik sa kanila upang magsama ng maaaring makatulong sa kanila sa pagbubuhat ng nahuling baboy ramo ni Tino. At ganun nga ang kanilang ginawa. Kumuha na muna si Dado ng karning mailuluto sa isa sa mga baboy ramo upang may makain sila. At di nga nagtagal ay pumailan lang na sa kagubatan yung usok ng siga ni Dado at nagsimula na siyang mag-ihaw. Ilang sandali pa ay unti-unti nang kumalat ang dilim. Kung nakakatakot yung gubat na iyon sa araw, ay napansin nilang mas nakakakilabot pala iyon sa gabi, lalong-lalo na para sa mga taong hindi pa naranasan ang pangangaso. Sila kasi, bagaman nakakaramdam din ng takot, ay madali nilang napaglalabanan niyon pagkat mga sanay na. Habang kumakain na silang magkaibigan, ay bigla na lang sila nakarinig ng napakaraming ibon na tila ba sabay-sabay na lumipad. Kaya agad silang natigilan at napahawak kapwa sa kanilang mga itak. Nakiramdam silang dalawa at dahan-dahang inilibot ang kanilang mga paningin. Ngunit limitado lamang ang kanilang maaaring makita. Hanggang doon lang sa naaabot ng liwanag ng kanilang siga pagkat napakadilim ng gubat. Bagaman maliwanag ang buwan ng gabing iyon, ay napapayungan kasi ito ng mayabong na mga dahon nang naglalaki ang puno, lalong-lalo na yung kanilang kinalalagyan. Kaya kahit anong gawin nilang sanayin ang kanilang mga paningin sa dilim, ay hirap silang maaninagan yung bahaging hindi naaabot ng liwanag na nagmumula sa siga. At kapwa sila nagulat. Nabagya pa nga silang napaatras nang makita ang tatlong taong nakatayo na sa gawin nilang likuran. At bago pa sila makapagsalita at makagawa ng anumang hakbang, ay narinig nila ang tinig nung isa na nagtanong kung bakit sila naroon at kung ano ang kanilang ginagawa sa puok na iyon. Kahit nag-aatubili ay sumagot si Dado at sinabing naroon lamang sila para mangaso nang upang sa ganon ay may maipakain sa kanilang mag-anak. Ibinaling naman ng lalaki yung kanyang pansin kay Tino at napatingin ito sa kanyang paa. Nagsalita itong muli at tinanong kung ano ang nangyari sa kanya. Kaya kanilang inilahad kung bakit napinsala ang paa ni Tino. Sinabi ng lalaki na kailangan pala nila ng tulong at kung papayag daw sila ay maaari nila silang isama sa kanilang nayon at doon na magpalipas ng gabi pagkat kailangang magamot
ang paa ni Tino nang upang sa ganon ay hindi na lumala pa. Nagkatinginan naman yung magkaibigan. Kapwa sila tubili at nagdadalawang isip. Na agad namang iyon napansin ng lalaki, kung kaya muli itong nagsalita at sinabing sa kanyang palagay ay wala na silang magagawa pa at mapagpipilian dahil lubha o manong delikado ang gubat para sa kanila. Kung kaya hindi makabubuti kung ibibigay nila ang kanilang pagtitiwala sa kagubatan kaysa sa kanila na nag-aalok ng tulong. At nagtanggal ng talukbong sa kanyang ulo yung lalaki. Doon nila napansin na isa na pala itong matanda, pagkat hindi halata sa boses at pananalita nito. Agad na pumasok sa isip ni Dado ang isang ermitanyo, pagkat ganon ang nakakawig nito. Ang kaibahan nga lang ay wala itong hawak na tungkod at mukhang matipuno ang pangangatawan. Muling nagkatinginan ang magkaibigan na tila ba binabalanse pa nilang mabuti ang mga sinabi sa kanila ng matanda. Napatingin ang magkaibigan sa kanilang mga nahuling baboy ramo. Narinig naman nilang nagsalita ang isa pang lalaki na kasama ng matanda at sinabing wala silang dapat na alalahanin patungkol sa kanilang mga nahuli. Sila na raw ang bahalang magdadala ng mga iyon at ni isang hibla ay walang mababawas sa mga ito, pagkat marunong rin daw silang mangaso at maghanap ng sariling makakain. Pabirong sabi pa nito. Katunayan nga raw ay sila pang dalawa ang kanilang paghahandaan at pakakainin, pagkat marami silang pagkain at sagana sa karne. Natahimik silang magkaibigan sandali at patuloy na pinag-isipang mabuti kung sasama ba sila o mananatili na lang doon sa gubat. Tila nainip naman ang mga lalaki at sinabing sila ay nagmamagandang loob lamang. Kung ayaw naman daw nila ay hindi nila sila pipilitin at tumalikod na ang mga ito. Kung kaya biglang nagsalita si Tino at sinabing sandali lang, sasama na raw sila sa mga ito. Sumang-ayon naman si Dado sa naging desisyon ng kanyang kaibigan, pagkat lubha na rin siyang nag-aalala sa lagay ng paa nito. Naisip niyang magandang pagkakataon na rin iyon nang upang sa ganon ay magamot ang paa ng kanyang kaibigan na si Tino. Matapos maalalayang makatayo si Tino ay lumakad na sila. At tulad ng sinabi ng mga lalaki, sila nga ang nagbuhat ng kanilang mga nahuling baboy ramo. Pati ang mga kagamitan ni Tino ay sila na rin ang nagdala, maliban sa sibat nito, pagkat ayaw niya iyong bitawan. Inalalaya ni Dado ang kanyang kaibigan at hinayaan niyang mauna ang mga lalaki, pagkat sila ang nakakaalam ng daan. At isa pa, mas mainam na rin yung ganon na nasa hulihan sila para nakikita niya lahat nilang mga galaw. Habang nasa daan ay panay naman ang kwento ng matanda. Ginagawa niya marahil iyon para hindi sila mapagot sa ginagawa nilang paglalakad at upang hindi nila gaanong maramdaman ang pagod. Kahit yung isa paminsan-minsan ay pumapalit upang magkwento, pero yung isa sa mga ito ay tahimik lamang at ni minsan ay hindi nila narinig na nagsalita mula nang makita nila ito. At kapag sila'y nagpapahinga, napapansin ni Dado
yung mga matatalim na pagtitig nito na dahil doon ay lalo siyang hindi na komportable. Parang punong-puno ng galit ang mga titig na iyon. Kung kaya, napapaisip si Dado nung mga oras na iyon kung ano kaya ang pinaghuhugutan ng lalaki at bakit gano'n na lang ang nararamdamang galit nito na nakikita niyang lumalabas sa kanyang mga mata. Nag-aapoy ang mga iyon sa galit. Kung kanilang tatantyahin ay halos 3 oras din silang naglakad bago nila narating yung sinasabi nilang nayon. Napansin kaagad nila Dado na maraming mga tao ang nasa labas ng kanilang mga tahanan. Ibang-iba kumpara sa lugar nila na maaga pa ay halos natutulog ng lahat ng mga tao. Biglang may naramdaman siya sa kanyang balikat. Medyo nagulat pa nga siya pagkat natatandaan niyang nauunang naglalakad sa kanila yung matanda at sa isang igla ay nasa likuran na niya. Sinabi nito sa kanya na mayroong ipinagdiriwang sa kanilang nayon noong mga oras na iyon. Kung kaya, nasa labas pa ang mga tao. Iginala pa ni Dado yung kanyang paningin. Bawat madaanan nila ay kanyang pinagmamasdang mabuti. Tila bigla namang tumahimik ang mga tao at itino ng pansin sa kanila. At nakita niyang titig na titig talaga ang mga ito. Napakiramdam niya ay para bang noon lamang nakakita ng tao ang mga ito. At isa sa mga naroon ay nakita ni Dadong napatingalang bigla at animoy isang mabangis na hayop na umangil. At tila hindi niya mapigilan ang mga kamay na naninigas. At nang muli siyang titigan nito ay nagulat si Dado pagkat nakita niya ang namumuting mga mata nito. Muli siyang tinapik ng matanda sa balikat at sinabing wag na umanong pansinin iyon pagkat kanayo nila iyon na sadyang may sira ang ulo. Ngunit para kay Dado ay iba na ang kanyang pakiramdam. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.